2,000 years later. Bakit pa tayo mga Pinoy laging bumabangon? Kasi kahit anong mangyari, ang katatagan natin, nangingibabaw. Ang paniniwala natin, nangingibabaw. Ang inspirasyon natin, nangingibabaw. Yan ang turo sa akin ni Tito Robin. Dapat nangingibabaw. Kaya simula pa lang ng araw, ito agad, para sa amin, ito lang ang nag-iisang kape. Matamis man o maputi ang timpla, ang sarap ng kape. Nangingibabaw pa rin. parang tayong mga Pinoy. Bakit mapait ang timpla mo ngayon? Tito Robin, mapait niya ito pero palaging binabalikan. Hindi katulad niya, palagi niya lang akong iiwan. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y wala. Para kanino ka bumabangon? Babangon tayo. Susulong tayo. Babangon tayo. Susulong tayo. Pagbabanat ng buto, todo-todong pagkakayon. Dahil pag may tinanim, tsak na may aanilin. Tanim na kape ay hihinto, sa tulong nyo di susuko. At ang pagbangon natin, ang gigising sa mundo. Babangon tayo. Susulong tayo. Dahil ang pagbangon natin ito, ang gigising sa pangarap mo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Joy, dahon ka ba? Bakit? Dali, lumong palid. Rex, punan ka ba? Bakit? Kasi amoy laway ka kasi eh. Puglaway. Joy, uli ka na ba? Bakit? Hindi ka lumalaki ngayon. Mark, takad ka ba? Oh, bakit? Kasi ang lapad ng mukha mo. Sasubol ka ba? Bakit? Bakit ang ngipin mo sumasapaw na? Boy, kumakain ka na ba ng saging? Oh! Kasi mukha kang unggoy. Uy! Daghang salamat sa nagtanaw sa among video karon. Sana mag-like, share, and subscribe kayo sa aming video, sa among karon mga dara karon. Sana nanaw. Salamat. Salamat! Video